Okay, magandang gabi mga kapatid. Tayo po ay magsisimula na sa ating pong prayer meeting tonight. At tayo po tayong lahat. Tayo muna po ay mag-aawitan. Awitin po natin. Blessed be the name. Ayan, purihin. O ang papuri ay sa tanging pangalan lang ng ating Panginoon. Blessed be the name. Okay, we're gonna let we sing. All oh, praise to Him who reigns above in Majesty supreme, who gave His Son for man to die that He might man redeem. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. His name above all names shall stand, exalted more and more. A God of Father's own right. Blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. his name shall be the council the mighty prince of Brother Paul na pangunahan tayo sa panalangin. Amen. Sige po, pwede na kayong makaupo at muli tayong aawit. Our next song is Glory to His Name. Uh, Glory to His Name. Okay, awitin natin. Ready? Sing! Down at the cross where my Savior died Down for cleansing from sin I cried the blood So sweetly abides within, there at the cross where he took me in. Glory to his name. Kukunin ko pong pastor para po sa mga ilang announcements po. Okay. Magandang uh, gabi po sa inyong lahat. This coming Sunday ay handa uh, handaan sarili nyo. Magkakaroon po tayo ng balal na hapunan. Uh, actually, hindi hapunan yun. Agahan eh. No? Magkakaroon tayo ng Lord's Table this Sunday morning. First, second, at saka third service. No? Kaya asahan ko pong makadalo kayo at uh, ating pong uh, gugunitain sa pamagitan ng pagbabalal na hapunan or pag uh, pagpapartake ng uh, Lord's table ang ginawa ni Kristo sa atin. No? Actually, it is a celebration. It is not something like the mindset of the Roman Catholic no kapag, nako mag uh, magkukumunyon na ako. Eh, magkukumunyon ako kaya eh talaga nga uh, pagsisihan ko na lahat ng aking kasalanan no. Ang pagbabanal na hapunan it is a celebration, okay? Ito ay isang masayang pagtitipon ng mga palatayang inaalala ang ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo para sa ating lahat. It is not something that is fearful. Kaya nga lang may babala doon. Kapag uh, nagparte ka unworthily, o yung the more of your action, or your, na uh, para bang hindi ka seryoso sa ginagawa mong uh, pag, pag, uh, pagpapartek ng Lord's Table, yun ang nakakatakot. Yun ang nakamamatay na babala na sinasabi ng Biblia. Pero ito isang masayang pagtitipon sa pagka-aalalahanin natin ang ginawa ng ating Panginoong Kristo so sa atin sa Kus ng Kalbaryo. Okay? And the same time, sa February 28, matagal pa naman yan, isang buwan pa, no? Uh, wala po ako. So, magkakaroon ako ng preaching marathon sa Sanbang Bang Church to? Sa Kogyo, no? Sa church. ano, ano pangalan church to? Community Baptist, Baptist Church under Pastor Den. So, I was assigned to speak on five solas. Kung alam niyo yung five solas ng reformation, ituturo ko rin dito yun, no? yung tinatawag nila nga uh, sola scriptura, sola pidei, sola Christus, Sola gratia at saka yung Sola deo gloria. To God be all the glory. Uh, ituturo ko po sa kanila yon sa Tagalog with matching historical background. <laughs> yun ang kagandahan doon, no? So after that, baka ma-session din natin dito yon sa hinaharap. Pero ganoon pa man, uh, we will have a preaching marathon on that particular uh, Sunday morning. Hindi ko lang nakausap si Bok, wala pa eh, no? Pero ang Uh, siguro sa Sunday na lang, pag nakuha ko yung kanyang ano, sa saka ko sa ya-announce kung sino-sino yung mag-preach sa tatlong service. No, preaching marathon din ang mangyayari dito. Kaya, antabayanan nyo yan sa February 28. Okay? So far, uh, merong improvement sa kaso ni Pastor James Montenegro. I, I, I received a text uh, from a friend na uh, in-update ako sa kalagayan niya. So somehow, continue to pray for him. And uh, kahit ang kanyang family, dahil nga na-COVID sila buong pamilya, at ang uh, pinaka na ng gusto, walang iba kundi si Pastor James Montenegro. So we will pray for him. And also, huwag natin kalimutan si Kuya Noy, asawa ni Sister Au Gonzales, no? may lung cancer, si Brother uh, uh, Alex uh, Alex Gislani, may lung cancer din. Panalangin natin si Noy naman, yung sa kanyang diabetic, Diabetes. Sino pa? Ah, yung kapatid ni Kuya Press. May lang cancer din. lang cancer din ba? Okay, panalangin din natin yung kapatid ni Kuya Press. May request nga pala sa atin. So, yung mga bagay na isasama natin sa prayer mamaya, bukod pa rin sa mga materials, sa mga prayer request na meron tayo dyan, para sa ating mga kapatiran. Okay, so far yun ang pong announcement natin. This coming Sunday, meron po tayong uh, we will observe the Lord's table. And, um, bilis, no? Salinggo 31 na. Tama ba? Papasok ng Araw ng mga Puso, Erwin. May ka, ano ka ba? May kapuso ka? Uh, wala wala. Oh, Meron. Uh, okay, so Araw ng Puso this coming February. Uh, magandang uh, uh, tawag rito. Mag-preach tayo patungkol sa laba, Okay? Okay? So, yan lamang po announcement ko, no? Hiniin ko na si Brother Mark para magpaawit ng uh, pagbati. And then after that, we will proceed with the lesson this evening. Okay, uh, waitin po natin yung Great is the Lord and Greatly to be praised. Let's all stand up. Great is the Lord and Greatly to be praised. Okay, uh, awitin po natin. Ready, sing. Great The Lord and greatly to be praised in the city of our God in the mountain of his holiness, beautiful for situation, the joy of the ruler is Mount Zion on the sides of the north. the city of the great king is Mount Zion on the sides of the north, the city of the great king. Amen. Sige po, pwede na kayong makaupo at tawagin ko po li ang ating pong pastor. Sige. Siguro tayo ulit tayo, magbabasa tayo ng Bible. Sino gusto magbasa ng Bible? Lahat naman siguro gusto magbasa ng Bible. Alam niyo ba, isa ito sa mga napakahalaga nating uh, gawain sa church, no? Yung sa regulative service. Yung reading of the Word of God. Tayo po tayong lahat. At masain po natin ito ng uh, salitan. Nandyan, Win, sundanan mo na lang yung uh, ano natin, ha? Yung, yung, ano? Lagay mo na sa ano, sa sa, sa side. Yan. 36 ako, 37 kayo. Okay? Isang pareseyo, uh, Lucas 7, 36-49. Isang pareseyo, isa sa mga pareseyo ang humiling na siya ay kumain kasama niya. Pagpasok niya sa bahay ng pareseyo, siya ay dumulog sa hapag. Oh! <sipis> tuloy, tuloy. Verse 38, tumayo siya sa likuran ni Jesus. Sa kanyang paanan, siya ay umiiyak at sinimulan niyang basain ng kanyang luha ang mga paan ni Jesus. Pinupunasan niya ng kanyang buhok at taimtim na hinahagkan ang mga paan ni Jesus. Pinapahiran niya ito ng mabangon langis. Sa pagsagot ni Jesus, sinabi sa kanya, Simon, may ilang bagay akong sasabihin sa iyo. Sinabi niya, Guru, sabihin mo. Ni Jesus, may utang, sa Nang wala silang maibayad, kapwa sila pinatawad na nagpapautang sa kanila. Sabihin mo kung sino sa kanila ang iibig sa kanya ng lubos. 43. Tuloy pa. At uh, verse 44. Humarap siya sa babae, sinabi niya kay Simon, Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo ako binigyan ng tubig para mahugasan ko ang aking paa. Ngunit binasa ng babaeng ito ang aking mga paa ng kanyang luha. Pinunasan niya ito ng kanyang buhok. Verse 45. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo ngunit pinahiran niya ng mabangunong langis ang aking mga paa. Sinabi niya sa babae, ang iyong mga kasalanan ay pinatawad na. 50. Sinabi niya sa babae, iniligtas ka ng iyong pananampalataya, humayo kang payapa. Manalangin tayo. Ama maraming Diyos na sa langit, maraming pong salamat sa pribileyo na maipangaral ang talinhagang ito sa gitna ng iyong mga anak, ang dalangin ko, Ama, Natulungan mo ang iyong mga anak na malaman ang katotohanan ng iyong pagpapatawad sa mga tao sa pamagitan ng iyong anak na Jesus. Maintindihan nila mula sa iyong salita, ganun din sa banal na Espiritu ng Diyos na magbumulat sa kalang mga puso't isip para mga katotohanan ito. Salamat Ama sa pribileyo na makapangaral ng salita at Salamat din Panginoon sa sama-samang pagsamba ng iyong mga anak sa gabing ito sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maupo po tayong lahat mga minamahal. Okay. Ito yung outline natin. Ho. No? Actually, lima Ang paanyaya ng isang pariseyo sa Panginoon. Ang pagdating ng isang babae at pagpapakita ng pag-ibig nito sa Panginoon ang pagbibigay ng talinhaga ng Panginoon, ang punat pangaral ng Panginoon at ang paggawad ng pagpapatawad ng Panginoon. Five points po yan pero nais kong makita ninyo. Sa lahat pong ito ay uh, uh, napunto ay naandun lahat po sa talatang ating binasa. Umpisa natin ang paanyaya ng isang pariseyo sa Panginoon. Sabi nito sa verse 36, Isa sa mga pariseyo ang humiling na siya ay kumain kasama niya, Pagpasok niya sa bahay ng pariseyo, siya ay dumulog sa hapag. Kung niyong matatandaan, uh, nag-preach ako rito patungkol doon sa ano, no? Patungkol doon sa isang pagkakataon, isang talinhagare eh, rin, na kung saan ang ating Panginoong Heso Kristo naman ay naimbitahan ni Levi. Na? Naalala niyo yung preaching ko nga uh, yung bagong alak sa lumang lalagyan, sisidlang Balat, at yung bagong, uh, yung tinatawag natin, yung bagong tela sa lumang uh, lumang kasuotan, no? Doon sa eksenang 'yon, si Kristo ay inimbitahan naman ng isang uh, publikano na tinuturing ding makasalanan si Levi. Dito naman, ang ating Panginoong Hesus Kristo ay naimbitahan ng isang relilyosong tao, isang pariseyo upang makidulog at kumain sa kanyang tahanan, no? Hindi natin alam kung ano ang dahilan. Wala tayong masasabing dahilan ng pag-imbita ni Simon Ped ni Simon Pariseo, hindi Simon Pedro ha. Simon Pariseo kay Jesus Christ. Maring nais pa niyang makilala sa Yesu Kristo ng gusto. O kaya, baka humahanap rin siya ng pagkakataon, katulad ng ibang mga pareseyo, na maakusahan ng ating Panginoong Yesu so Kristo. So, wala tayong, uh, wala tayong uh, masasabi natin. Next slide you nga, know, Brad. Baka nandun. Okay. Oh, hindi na. Sige, balik mo lang. Wala tayong masasabing dahilan ng pag-iimbita ni Simon Pariseo. Ganun pa man, ang ating Panginoong Iso Kristo, niya itong imbitasyong ito. At uh, dahil alam ko, at alam niyo rin, dahil lahat tayo bumasa ito, merong magandang aral na idinulot no? sa isang pariseyo yung eksenang nangyari doon sa loob ng kanyang tahanan. Now, second point at nais nice ko makita ninyo, eh yung pagdating ng isang babae at pagpapakita ng pag-ibig ng babae sa Panginoon. Okay, kanina, yung pag-aanyaya ng pareseyo. Ngayon, yung pagdating ng isang babae. Sinabi rito sa Lucas 7.37, narito isang babae na namumuhay sa makasalanan. Ang nasa lungsod na iyon, nalaman niya na si Jesus ay dumulog sa hapag sa bahay ng pariseyo. Dahil dito, nagdala siya ng isang mabangong langis na nasa garapong alabastro. Tumayo siya sa likuran ni Jesus. Sa kanyang panan, siya ay umiiyak at sinumulan niyang basain ng kanyang luha ang mga panan ni Jesus. Pinunasan niya ng kanyang buhok at taimtim na hinagka ng mga paan Yesus. Ni Pinahiran niya ito ng mabangon langis. Nakita ito ng pariseyo, verse 39, na naganyaya kay Yesus. Siya ay nangusap sa kanyang sarili, sa kanyang sinabi, kung, kung propeta ang taong ito, nalalaman sana niya kung sino at anong uri ng babayang umihipo sa kanya. Sapagkat ang babayang ito ay makasalanan, sa pagsagot ni Yesus, sinabi sa kanya ni Simon, may ilang bagay akong sasabihin sa iyo. Anong mapapansin natin dito sa pagbisita ng babae doon sa tahanan? Unang-una na nice, is kung makita nyo, yung babae ay kilala. Kilala doon sa bayan ng makasalanan. Hindi natin alam kung anong kasalanan ng kanyang ginagawa. Maari siya isang prostitute, no? O uh, isang uh, babae nagbebenta ng kanyang katawan. So, ganun pa kilala siya roon sa lugar nila at kilala siya ni Simon Pariseo. At ang makikita natin dito sa pagpasok ngayon hindi lang hindi siya inimbita eh. bagamat pangkaraniwan ito no na kapag ang isang uh, prominenteng rabay o tagapagturo ay naimbitahan sa isang tahanan hindi ito sikreto eh no yung mga dumadaan minsan eh talagang kapag nakita nila na mayroong tagapagturo na rabay na kilala doon sa loob ng isang tahanan humihinto sila sa harap ng bahay at uh, nakikinig sila kung nagtuturo yung rabay na yon eh dito makikita natin itong babaeng ito eh, pumasok no at uh, pagpasok niya roon sa loob ng ng bahay hindi naman siya inimbitahan do uh, pangkaraniwan no na pwede kang makinig doon sa itinuturo ng rabay kung siya nagtuturo pero makikita natin nagpakita siya rito ng paggalang pagpapasakop at pag-ibig sa ating Panginoon doon sa kanyang mga naging aksyon no kung mapapansin niyo hindi rin sinabi ng Biblia kung bakit siya umiiyak eh. Basta sinabi na lang doon, umiiyak siya. At uh, ang, ang, ang sistema nila kasi nung pag, sa hapagkainan, hindi katulad nung sistema natin ngayon no? na meron tayong lamesa, tapos nakaupo tayo sa mga upuan, hindi. Yung sa kanila, kung nakakita kayo ng Korean table na mababa, okay? tapos naka, may mga unan sila, nakarecline sila na pag -ganon. Kaya kung yung ulo mo, malapit doon sa table na mababa, kumukuha ka ng pagkain, yung paamo mo nakalatag. Hindi ka tipo nakaupo nakatulad ng ganyan, tapos sa paamo mo lilinisin. Hindi. Kaya kung mapapansin nyo, nasa likod yung babae, lumapit sa paa ni Jesus, ibig sabihin si Jesus Christ nakarecline. Kapag sinabing nakarecline, nakahilig. No? Nakahilig siya. Maaring merong isang malaking unan doon, nakahilig siya. Ganun naman ang, ganun naman ang uh, makikitang uh, sistema at kultura nila kapag nasa hapagkainan sila, noong mga kapanahon na yun. Kaya nagawa ng babaeng makalapit kay Kristo sa likuran niya, pero pumosisyon siya dun sa paanan ni Kristo. Of course, malayo sa ulo yun kasi nga nakarecline ng ating Panginoong so Kristo during that time. At umiiyak siya, isipin mo, no? sa pamagitan ng kanyang luha, binasaan ito ang paani ni Jesus. At syak, mahaba ang buhok ng babaeng ito. Bakit isipin mo, ang ginamit niyang tawel, eh, no? pamunas, doon sa paani ni Kristo, ay uh, masasabi natin yung kanyang buhok. At hindi lamang yun. Nilagyan niya ng pabango ito tapos sinahalikan niya yung paa ng ating Panginoong sa so Kristo. Ngayon, may makikita tayo rito. No? Ang mapapansin natin, si Simon ay uh, mukhang uh, hindi komportable doon sa sitwasyon na nakasaksiyan niya. Ganun pa man, inisip niya kung itong lalaking ito na si Kristo ay isang propeta, eh tiyak kilala niya kung sino yung humihipo sa kanya. Bakit? Kasi nga Nung kapanahon na yun, kapag ika'y uh, na lapitan ng isang marumi, ang paniniwala no, ng mga pariseyo noon, magiging unceremonially unclean ka. Therefore, you cannot go to the temple. Sa isip-isip lang ni Simon yun. At dahil doon, makikita natin ang ating Panginoong Sokristo ay nagbigay ng talinhaga. Makikita natin yung action ng babae rito na patuloy niyang hinahagkan ang paa ng ating Panginoong Sokristo continuous action to, no? Walang pati dito, no? Kiss nang kiss siya, parang yung nanggigigil ka sa sa isang baby na uh, maganda tuwa-tuwa. Hinahalikan mo lagi siya, no? Ganun ang ginagawa ng babae sa paa ng ating Panginoong so, Kristo. Now, uh, as we move on, uh, makikita natin ikatlong uh, point, yung pagbibigay ng talinhaga ng Panginoon, okay? Dito makikita natin sa pagsagot ni Jesus, sinabi sa kanya ni Simon, may ilang bagay akong sasabihin sa iyo. Sinabi niya, guro, sabihin mo. Sinabi ni Jesus, may dalawang lalaking nangutang sa isang nagpapautang. Ang isa'y umutang ng limandaang denaryo at ang isa'y limampu. Nang wala silang maibayad, kapwa sila pinatawa ng nagpapautak, sabihin mo kung sino sa kanilang iibig sa kanya ng lubos. Sumagot si Simon, sa palagay ko, ang pinatawad sa malaki pagkakautang, sinabi ni Jesus sa kanya, tama ang iyong hatol. Now, ang makikita po natin dito, mga minamahal, sa pagbibigay ng ating Panginoong Kristo ng talinhaga, ikakategorya muna natin. Ang tawag po rito sa talinghagang ito, money parable. Sa Bible kasi maraming money parable eh. Okay, merong seed parable, may money parable, may iba-ibang parable. As we go along with the different parables, sasabihin ko sa inyo yan, Ang kategorya nito, may kinakalama may kinalaman sa kaperahan. Dito makikita natin utangan ang nangyari. No? Yung isa may utang na limang daan yung isa naman, 50 dinaryo. Sa madaling sabi, yung dalawang may parehong utang, yung isa, yung, alam nyo ba kung gano'ng katagal yung, ano, yung, uh, yung 500, da uh, 500 dinar? Okay? At sa loob ng isang, ang isang dinari, trabaho uh, sweldo yun ng isang tao sa loob ng isang araw na nagtatrabaho ng kapanahonan nila. Okay? So, ang ibig sabihin, uh, 500 days ang utang nung isang tao, yung isa naman, 50 days ang kanyang utang. 2 months, no? Lumalabas na 2 months. Yung isa naman, 500 days. Now, makikita natin, kapwa sila may utang sa nagpapautang, may lender, may lender na noon. Uso na pala nagpapautang noon. Uso na po, no? At dito, uso na rin yung mga nangungutang. Hindi ko lang, kayo ba naranasan na kayong mautangan? utangan? Okay? Naranasan nyo na rin mangutang? Oo naman. Lahat yata naranasan na natin eh. Mautangan at mangutang. Yan. Para para maging katiwatiwala ka, eh maging responsable ka, unang-una, kapag nangutang ka, bayaran mo. Okay? At kung magpapautang ka, isikreto mo na lang, wag mong i-broadcast. Kasi minsan makikita mo sa sa Facebook yan, katakot-takot na paniningil na ginagawa doon. Katakot-takot na paririnig, you eh, no? Doon sa Facebook at saka sa Messenger, patungkol doon sa mga nangungutang. Eh. Ganun pa man, ang makikita natin dito, wala sila parehong maibayad. And then, ang pangalawang tanong natin regarding this uh, parable, ano ang naging dahilan kung bakit ibinigay ni Kristo ang parable? Kapag pinag-aaralan nyo kasi ang talinaga, kinakailangan masagot yung tanong, bakit ibinigay yung talinhaga, no? Ang talinhaga naman kasi isang isang kwento ito na nagtuturo ng katotohanan in a story form. So hindi basta-basta ibinabato ni Jesus Christ ito, kundi may dahilan kung bakit niya ibinigay ito. At sa dito sa ating binabasa, ang dahilan kung bakit niya binigay ito in answer to complaint, may reklamo kasi. Balik tayo rin sa talata natin, ha? Actually, yung talata, narito sa verse uh, Verse 39. Balik ka, Brad. 39. Yan. Balik pa. Yan, verse 39. Nakita nyo? Nakita ito ng pariseyo na nag-anyaya kay Jesus. Siya ay nangusap sa kanyang sarili. Kanyang sinabi, kung propeta ang taong ito, nalalaman sana niya kung sino at anong uring babae ang umihipo sa kanya. So ang complaint dito, pansariling complaint ha, nung ni Simon, eh, iniisip-isip niya kung itong lalaking ito, propeta, malamang kilala niya kung sino yung, anong uri ng buhay nung babaeng lumapit sa kanya. Of course, dito sa verse 40, ipinakikita yung pagiging Diyos ni Kristo at yung pagiging propeta ni Kristo. Bakit? Hindi naman ibinroadcast ni Simon yung kanyang reklamo eh. Sa puso niya lang yun eh. Sa isip niya lang, and yet, basa ni Kristo yung kanyang pagrereklamo. At dahil doon, yun ang dahilan kung bakit si Kristo nagbigay ng talinhaga. In answer to complaint. No? Minsan kasi, yung mga talinhaga ay binibigay yan in answer to question, minsan in answer to complaint, minsan just to make a statement dito in answer to complaint. Balik tayo. Ang magandang pagtatapos uh, pagkatapos ng pagbibigay ng talinhaga, yung pangaral patungkol sa talinhaga. Mamaya ako na ibibigay yung meaning ng talinhaga. Ah. Ikaapat, ang puna at pagkukumpara ng Panginoon. Well, sumagot na si Simon, no? sa verse 43, sumagot si Simon, sa palagay ko, pinatawad sa malaking pagkakautang. Sinabi ni Jesus sa kanya, tama ang iyong hatol. Kumbaga, ang tanong eh, sino ang magmamahal doon sa nagpautang ng lubos? No? Doon sa nagpautang. Okay? Nang, uh, ng lubos na pagmamahal. Yung pinatawad ba ng malaki o yung pinatawad ng konti? Okay? Ang sagot ni Simon, syempre yung pinatawad ng malaki. Mamahalin niyang lubos yung nagpatawad sa kanya. Sa palagay ko, pinatawad sa malaking pagkakautang, sinabi ni Jesus sa kanya, tama ang iyong hatol. Verse 44, humarap siya sa babae. Sinabi niya kay Simon, nakikita mo ba ang babaeng ito? Nagsimula ng mamuna si Kristo, no? Sipin mo, inimbitahan lang si Jesus Christ, tapos pinuna pa niya yung nag-imbita sa kanya. Kaya ganyan ba tayo? Pag, kumbaga, sir, kumbaga, inimbitahan ka na nga sa party, nakikain ka na nga ron, sinermonan mo pa yung nag-imbita sa'yo. Well, unang-una, may nakikita kasing mali si Kristo eh. No? Na kinakailangan niyang ituwin. dapat yung malaman, si Kristo ay Diyos na nagkatawan tao. At napapaligiran siya ng mga taong makasalanan, including the Pharisee who have no, uh, kumbaga, wala silang dam uh, damdamin sa kapwa-tao, bagkos, ang iniisip lang nila, yung sarili nila, bagkos, in the same time, self-righteous sila. So, Jesus Christ need to uh, straighten that, no? Nais ni Kristong ituwid yung bagay na yan. Sa verse 44, humarap siya sa babae. Sinabi niya kay Simon, nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo ako binigyan ng tubig para mahugasan ko ang aking paa. Ngunit binasa ng babaeng itong aking mga paa ng kanyang luwa, pinunasan niya ito ng kanyang buhok. Hindi mo ako binigyan ng halik, ngunit ang babaeng ito ay hindi huminto ng time team na sa paghalik sa aking mga paa mula pa lang ako ay pumasok. Verse 46, hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, ngunit pinahiran niya ng mabangong langis ang aking mga paa dahil dito, sinasabi ko sa iyo, pinatawad na ang marami niyang kasalanan sapagkat siya'y umiibig ng lubos at pinatawad ng kaunti ang umiibig ng kaunti. Ngayon, tignan natin yung pagkukumpara. No? Next slide, Brad. Okay. Si Simon nag-anyaya sa Panginoon, dapat yung tandaan, nasa Middle East tayo during that time. Nandun sa lugar na mainit, disyerto po yun. Hindi pa sementado yung mga kalsadron at wala rin ispalto. Ang time nila, kapag panahon ng tag-ulan, yung lupa nagiging maputik kasi nabasa ng ulan eh. At kapag tagtuyot naman, maalikabok. So, ang kultura nila roon, kapag pumasok ka sa isang tahanan, okay, bibigyan ka ng tubig ng hose. It's either yung hose o yung nagpaanyaya sa'yo ang maguhugas ng paa mo. Kung may mga katulong siya, yung servant niya ang maguhugas ng paa mo. Or, ikaw, sa sarili mo na pumasok sa bahay, ang maguhugas ng paa mo. Pag pumunta ka sa, sa sa isang bahay kung inyong matatandaan no doon sa upper room sa John chapter 13 si Jesus Christ wala man lang gustong maghugas ng pasab doon sa mga apostoles ni yung Panginoon nila ayo hindi nila hinuhugasan yung paa yung pumunta sila roon sa sa tinatawag nating upper room so si Jesus Christ siya bilang isang halimbawa hinugasan niya yung paan ng kanyang mga alagad upang ipakita yung tinatawag nating paglilingkod sa isa't isa. So dito pinuna ni Jesus Christ yun. Sapagkat isang insulto yon na ikaw ang host, pero hindi mo binigay yung common courtesy, yung mabuting pag-uugali dun sa taong ininyayahan mo. Sabi rito, si Simonon nag Naganyaya sa Panginoon, di nagpakita ng mabuting pakikitungo ayon sa kanilang panahon at kultura. Unang-una, pag pumasok ka, yung tinatawag natin pagbati sa pamagitan ng halik sa pisngi. Chik to chik to, no? Lalaki to sa lalaki, ha? Actually, kultura nila yon Pero dun sa Europe, sa Norway, may, may practice sila ron, lips to lips, yung mga lalaki pag nag, ano, nagkita kadiri, no? Parehong lalaki, lips to lips. Okay. Practice nila yon Pero dito, chik to chik lang. Kung makakapanood ka ng mga Middle Eastern people, mga Arabo, pag nagkita sila, makikita mo, nagbabatian sila ng ganong uri ng pagbati. Ngayon, tuloy tayo. Yung tubig ng paghugas sa maruming paa. Tandaan nyo nang pumasok ang ating Panginoon sa so Kristo ron, hindi hunugasan ng paa. Ah, marumi, ibig sabihin, marumi yung paa ng ating Panginoon sa so Kristo. At ang makikita natin nag, nakapaghugas dun sa paa ni Kristo, yung luha ng babae at saka yung pabango na nilagay ng babae. Halo na yun dun sa putik ng paa ng ating Panginoon sa so Kristo o yung alabok. Pagkatapos nun, hinalikan pa ng babae. Pangatlo, yung langis sa ulo. Kasi tandaan nyo, kapag ikay naglalakad sa disyerto, yung buhok mo tumitigas. Nakaranas ka na nun. No? Sa, sa inip, tumitigas. Kaya nilalagyan ng oil. So kapag pumasok ka sa bahay, hindi lamang tubig ang iaalok sa'yo, hindi lamang uh, yung pagbati, pati oil, nilalagyan, yung, nilalagyan ng oil yung buhok mo dahil misa, yung, sa init ng araw, abay, natutuyot yung buhok mo eh. Kaya nilalagyan ng oil. In the same time, nagbibigay, hindi ko nakasa, wala kasi rito sa istoryang ito, eh, no? yung malamig na tubig. Nag-aalok din sila ng malamig na tubig. Naalala niyo yung sinabi ni Kristo dun sa isang istorya na hindi mawawalan ng gantimpala kapag yung kanyang mga alagad no, pumunta sa isang tahanan tapos inalok sila ng malamig na tubig. Yung mga nagbigay ng malamig na tubig sa kanila, hindi yon mawawalan ng gantimpala. So, pati malamig na tubig, actually, inaalok, ina inaalok yan doon sa isang bisita. Hindi ibinigay yun ni Simon. Kaya kung tutusin, makikita nyo on how Simon treat the Lord Jesus Christ. Okay? Uh, Actually, pang-insulto yung ginawa ni Simon kay Kristo eh. Bisita siya, and yet yung practices na dapat ibigay niya kay si Jesus Christ, hindi niya ibinigay, pang-insulto yun. At the same time, pansinin niyo kung ano ang pananaw niya kay Jesus Christ. He do not treat Jesus Christ as the Messiah, or he do not treat Jesus Christ as a prophet dahil diskumpyado nga siya kung si Kristo propeta o hindi eh. Opposite of that, tignan natin yung babae. No? Yung babae nakilala kilala na makasalanan. Okay? Makikita natin, umiyak na binasa ng luha ang paan ng Panginoon. Hindi natin alam ang dahilan ng kanyang pag-iyak. Okay? Maaring iyak to ng pagsisisi or iyak ng kagalakan dahil nakita niya yung mesaya. Pangalawa, pinunasan niya ng kanyang buhok or pinunas niya pinunasan okay mali yung sentence ko ah pinunas ng buhok or pinunasan ng buhok pangalawa pato patu pangatlo patuloy na hinahali ka ng paan ng panginoon at pang-apat pinahira pinahira niya ng mabangun langis yung paan ng panginoon at tandaan nyo yung mamahal yung mamahaling langis yon no? alabastro na tinatawag ito isang mamahaling na langis ang eksena ng ito sa Galilee yung eksena kasi ni Maria at saka ni Marta na nangyari doon yung sa Bethany na kung saan si Maria nagbasag din ng alabastrong pabango na ang halaga naman 300 denari. Magkaibang istorya ito ha. Ah. Ito nangyari ito sa lugar ng Galilee, yung kay Maria sa lugar naman ng Bethany. Now, nais kong makita ninyo, in comparison, makikita natin yung pagpapasakop, yung paggalang at pag-ibig ng babae sa ating Panginoon opposite 'yan doon sa ginawa ni Simon. And then tignan natin doon sa tinatawag nating uh, panglima. Yung paggawad ng pagpapatawad ng Panginoon. Sinabi niya sa babae, ang iyong kasalanan ay pinatawad na. At ang mga kasama niya na nakadulog sa pag ay nagsimulang magsabi sa mga sarili, sinabi nila, sino ito nagpapatawad ng mga kasalanan? Sinabi niya sa babae, iniligtas ka ng iyong pananampalataya humayok ang payapa. Now, may ikiklear tayong bagay dito. Kasi itong talatang ito, isa sa ginagamit ng mga katuruan ng mga, tag mga taong nagtuturo ng salvation by works. Hindi po. No? Dapat niyong makita rito na yung babae na patawad at naligtas sa pamagitan ng kanyang pananampalataya. At maari yung ginawa ng babae rito na paggalang pagpapasakop at pag-ibig kay Kristo, eh, pagpapakita na lamang niya ito, ng pagpapasalamat sa Panginoon dahil napatawad siya ng ating Panginoon sa kanyang kasalanan. Okay? Hindi dahil yung ginawa niya yon yun ang nagresulta sa kapatawaran ng kanyang kasalanan. Dahil kung gano'n ang mangyayari, lalabas na sa pamagitan ng gawa, yung pagpapatawad na iginawad sa kanya ng Diyos, hindi sa pamagitan ng pananampalataya. Okay? Dito makikita natin, maliwanag, na sa pamagitan ng pananampalataya, yung babae, ay nagkaroon ng kaligtasan. Sa pamamagitan ng pananampalataya, yung babae na So, expression ng babae no, ng pagpapasalamat at mabuting gawa yung ginawa niya kay Yeso Kristo, hindi para mapatawad siya. Okay, yun po ang kahulugan ng talatang yan. Now, uh, dito makikita natin umiikot yung kahulugan ng talinhaga. E eh, ano nga ba ang kahulugan ng talinhaga? Ang simpleng kahulugan ng talinhaga na nakita natin, ang tunay na pinatawad ng Diyos ay magriresulta sa pag-ibig sa Diyos na nagpatawad sa Kanya. Okay? Kung tunay na nakaranas ka ng pagpapatawad ng Diyos, gano'ng kalaki man ang iyong kasalanan, magriresulta ito sa pagpapasalamat, pagpapasakop, at pag-ibig na ipakikita mo sa ating Panginoong Iso Kristo. At yan ang makikita natin dun sa talinhagang yan. No? Bagamat ito ay para kay, uh, para kay Simon, para makita niya, may mga bagay na hindi nakikita kasi si Simon sa sarili niya. Eh. Hindi niya nakita yung hiwaga ng ating Panginoong Iso Kristo na nakita ng babae. Na siya ang mesaya, na siya ang naggagawad ng kapatawaran, na siyang pinasalamatan niya at pinagpakitaan niya ng kanyang pag-ibig. Sa pamagitan no, nung kanyang ginawa na pagpasok dun sa tahanan at paghuhugas sa paa ng ating Panginoon Kristo. Okay? Yun po ang kahulugan nun na makikita natin. Ang dalawang pinatawad ng utang. Ang taong tunay na karanas ng kapatawaran mula sa Diyos ay isang tao na magre-resulta na iibig sa Diyos na nagpatawad sa kanya. Kaya tayo, kung tunay tayong nakaranas na pagpapatawad sa Diyos, mga minamahal, hindi ka na kinakailangan kulit-kulitin pa para magsimba. Dahil kung talagang mahal mo ang Diyos, sasamba ka sa Kanya. Dahil kung mahal mo ang Diyos, dahil pinatawad ka Niya, babasahin mo ang Kanyang salita. Dahil mahal mo ang Diyos, hindi mo kinakailangan kulit-kulitin pa para palalahanan ka ng tungkulin mo bilang isang Kristiyano dahil may Espiritu ng Diyos kayo eh, na magpapaalala sa iyo ano ang dapat mong gawin bilang anak ng Diyos. Tayong mga Kristiyano na nakaranas ng tunay na pag-ibig ng Diyos, dapat tayo i-develop natin yung pag-ibig natin sa Diyos. Yung tipo bang may asawa ka, no? Okay? At uh, dinidevelop mo yung pag-ibig mo sa asawa mo. Hindi lang yung nakasal kayo. Kundi habang tumatagal, no? Habang tumatagal, the more na nakikilala mo siya, at the more na nakikilala ka niya dahil dinidevelop niyo yun sa isa't isa. Of course, wala ka dapat i sa Diyos dahil ang Diyos, He is a sovereign God, He is a perfect God. Ikaw ang dapat mabago. Ikaw ang dapat ma-develop. Ikaw ang dapat ang lumalim ang pag-ibig sa Kanya. Ganun po yun, no? So yun ang challenge natin sa gaming ito, sa talinhagang ito, na lahat tayong nakaranas ng tunay na pag-ibig, tunay na pagpapatawad ng Diyos, tayong nakaranas na naligtas sa pamagitan ng pananampalataya sa pamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Abay, kinakailangan kinakakitaan tayo ng ating pag-ibig. Kung ang ekspresyon man ng ating pag-ibig ay sa pamagitan ng pagsamba, paglingkod, pamumuhay at pagiging katulad ng ating Panginoong Heso Kristo, eh dapat makita lagi yan. Okay? Dapat, yung bagay na yan, eh ang tawag natin dito, given na. Kasi minsan, uh, nakakalungkot, no? Uh, Na-realize ko lang na bakit kinakailangan lagi-lagi palalahanan ng kristyano na magpunta sa simbahan? Bakit kinakailangan lagi palalahanan ng kristyano na sumamba? Okay? Eh kung may espiritu naman tayo ng Diyos, ang espiritu ba ng Diyos hindi tayo pinapalalahanan? Of course, pinalalahanan tayo. Okay? At given na yun eh. Expected sa'yo na sumamba, Expected siya na magbasa ng salita ng Diyos. Expected siya na mamalakaya. Expected siya na mabuhay ng banal, mabuhay sa katotohanan. Expected sa iyo na mag struggle ka na maging katulad ng ating Panginoong Heso Kristo balang araw. Inaasahan sa ating lahat yon. tayong nakaranas ng pagpapatawad ng Diyos. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan lamang po ang hamong ko sa inyo mula sa isang napakagandang talinhaga no? na sa gabing ito. No? Yung talinhaga na dalawang pinautang at pinatawad. Okay. Anong prayer request natin sa gabi ito mga minamahal? Wala kayong prayer request? Love life, ayaw may prayer request? Masarap prayer request yan. Lumalim pa sana ang aking love life sa aking may bahay. Aba, ang ganda niyan, di ba? pag pray natin yung mga kapatiran natin may karamdaman. pag pray natin, of course, yung pagbabago ng panahon nagdudulot ito ng sipon, ubo at uh, yung mga nakakobling sakit, no? Minsan lumalabas kapag mga ganitong panahon eh. At uh, the same time panalangin natin na maging bigilan tayo lagi. Kung sa tingin niyo may nararamdaman kayong hindi magandang sa inyong katawan, uminom na kagad kayo ng gamot. Maging disiplinado tayo, no? Kasi nasa kahandaan ng isip 'yan eh. But of course, the best the best person we, we, that will remind us always is the Holy Spirit of God in us kinakailangan lang eh maging uh, sensitive tayo at i natin lagi yung presence niya sa atin. No, yung mga panawagan niya sa atin. Okay. Ano pa yung pray natin? Work. Pray natin yung sinimula na business ni Brother Mark, no? At uh, yung panibagong branch. Uh, okay. Uh, alam niyo na ba yung kwento papano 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 yung mama papano papano masasabi yung pulubi na nag nag-improve. Alam niyo na yata yung kwento na yun, no? no? yung, yung tungkol sa lata ng pulubi, paano mo na masasabi yung pulubi na, na, na umasenso na? Alam niyo ba yon? Kapag nagkaroon na ng branch, dalawa na lata niya. <laughs> Nag-improve ng pulubi. Dati isa lang eh, ngayon dalawa na. Well, pag natin, yung mga kapatiran natin, na nagsisimula ng mga panibagong uh, uh, negosyo, sa pagtataguyod ng kanilang pamilya at uh, I hope uh, sila'y pagtatagumpayin sa mga undertakings na ginagawa nila ito sa kanilang buhay. At of course, pag natin ng ating church, especially this coming Sunday, it is my prayer na majority ng ating members ay uh, makadalo at yung mga attenders natin makadalo para makabahagi sa ating uh, Lord's Table, no Sunday morning, Sunday evening, at saka Uh, second service. Brother Bok, pwede ka bang mag-preach sa 28 ng first service? Oh, uh, February pa naman. Oh, uh, wala? Okay ka lang? Oh, uh, sige. Dahil uh, mayag na si Brother Bok sa February 28, magkakaroon po ng preaching marathon dito, no? Sa first service si Brother Bok, sa second service si Mark, sa third service si Intoy. Yan, para talaga talagang... Meron pang port service alas 5 si Erwin Sana. Kaya lang, wala nang tao noon eh. So, susunod na lang, no? So, February 28 pa naman yan. Kasi wala po ako ng February 28. I will be in Community Baptist Church sa may uh, Kogyo. Ako'y ano rin doon, conference speaker buong maghapon. Mula alas 8.30 hanggang alas 3. At ang tatalakayin ko yung 5 solas ng reformation. So, ituturo ko rin naman yun. Kaya lang... Uh, ito in Tagalog form no? sa, ta sa, sa Tagalog para higit maintindihan ng mga mga kapatiran natin. Kaya asama nyo ako sa panalangin sa bagay na 'yan. Okay? So okay na tayo sa February 28, ha? Iaa-announce natin 'yan sa buong Pilipinas dahil naka televised kayin tatlo, no? So preaching marathon February 28. Okay. So wala na tayong karagdagang panalangin pa. Wala na? Mukhang uh, healthy kayong lahat ha. Yung mga nabanggit kong kapatiran kanina, paki panalangin you no. Know? Sama na rin natin si si Brother Dominguez, yung isang kaibigan natin na palagi ang ka-usap no. Uh, na uh, I'm praying that uh, uh, he will survive in this sickness. Meron siyang uh, a ron cancer ba 'yon? Prostate cancer, cancer no? Pag-pray natin, okay? Wala na? sinong kilala niyong kapatira nating may sakit? Wala naman. Si Erin, I think Erin is getting better. Uh, uh Patuloy pa rin natin ipanalangin uh, para higit ng umigi. Si Labeca at si Abigail. Si? Sino? Si Francine. Okay. Anong pache-check up niya? Oh, okay. Uh, you want to eat kamote? Kamote is good for the stomach. Actually, lahat ng sakit ng solution sa bituka. Eat kamote. Kaya lang, it is a very musical fruit. Ayan. Pero, uh, natutunan ko yan sa, ano, no? sa isang magaling na doktor sa bituka na maraming Pilipino ayaw kamote pero yan ang pinakamabisan gamot sa anumang sakit sa bituka. Okay? So with that, uh, magbigay tayo ng time manalangin and then after that, we will pray uh collectively no uh, as a church sige Mag magbigay tayo ng uh, pananalangin May hey, mga kapatid, Ama namin nasa langit, ikaw na banal, kataas-taas ang Diyos, soberano at makapangyarihan. Salamat sa pribileyo sa gabing ito na kami nagkasama-sama, nanalangin, lumapit sa iyo at sumangguni sa iyo sa pamagitan ng iyong anak na Sesus na siya namin manunubos na sa kapag-iis. namin, O Diyos, ano mang panalangin na inihain sa gabing ito, sa dakong ito, dinggin mo sang ayon sa iyong kalooban, O Diyos. Nawa mga panalangin inihain namin ay nakapagbigay ng kapurihan at karangalan sa iyong pangalan. O Lord, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala at mga pagkukulang. Kami mga limitadong tao, pero nagpapasalamat kami, Panginoon, sa pagiging makasalanan namin. Ginawaran mo kami ng iyong kapatawaran pinagpakataan mo kami ng yung dakilang pag at kami hinango mo sa pusali ng kasalanan. And tonight, O God, it is a joy in our heart, Lord, to and to pray to you at dalangin namin ang buong iglesia na tulungan mo kami na lagi magkasama-sama nakikinig din yung salita, sumasamba sa iyong salita, sinisikap ipamuhay ang iyong salita. At sa aming pag-iwahiwalay sa gabing ito, taglay nawa namin ang kasiyahan, kapayapaan, at kakontentuhan, Panginoon, dala ng aming tapat na pagsamba sa iyo. Ganun din, Panginoon, yung mga kapatiran namin sa kanilang, kanilang mga tahanan sa mga oras nito, marami sa kanila yung mga senior citizen na hindi na makapunta rito sa church and we are praying for them, Lord. Ingatan mo sila protektahan din. Salamat sa gabing ito. Sa ni Kristo Jesus. Amen. Magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal.